Nagbuya tayo na. No. No, no, no. Electric fan mo. Yuck. Ay, gagawin ko na. Sino ba matulog tayo? Wow, dapat kasi din na. Paglalay. Ay, Lagwa na kami na dito. Na dito. Kwarto ni Joy Joy dati. Anong panoorin mo? May kasi ba yung among mo siguro. Panawang kay pagkaman. sige. Buya ka lang tadi ka ibuyan. Nahuli ko ng dikabon niya. Nahuli ko ng busing. Huwag man, radio sa aman. Ay! Laan! Laan agad!
Search mo ano niya ata. Digos na. Nakadigos na. May nakadigsan. Dilan. Ano natin? Smile. Dilan, smile. Ibatangan ka track-track. Oh, smile. Dilan. Bumipit ka na eh. Kasama ka track-track. Ay, Dilan. Ate ni Baby. Baby, oh. Dan sana kung muna ni Roro. Picture kayo ni Kuya, ganun. Okay, smile. Okay, oh. Smile. Sige, smile. Smile, Dilan. Smile. Dilan, oh. Smile Dilan. Smile. Kumita ka dito, Dili. Yan, smile. Smile, Dilan. Yan.
kinakain ko ni Rory, ganahan na kain ko ni Tita Kintay. Ayaw niya. Ilan? Akin na. Minsan ako din. Na? Luto-lutuan. Ano ba lutuan sige? Ano yan? Five? Oh, truck, ano nga the remote lang. Thank you. Wow, so many. Dilan! Dilan na ito. Yan na kayo mo. Kapita. Kapita. What? Bonso! Ang digos ni Bonso. Hindi na kandigos kan? Nagbukat? Aguray ni King Kong Tingko. Hello guys, please don't forget to support me. Nya, tanapit sa kama na. Alam naman ang kimata na Christmas. Agpayayam nga tinuman ang kimata Christmas. Nya nga tayo payayam na. Oray niya, basta kwarta. Wala, gawa ang maro pero benta yun. Kaya ba niyo man ang analin ah? Hindi na patama ko di anak na nung. Sige man na lang na ang natay mga nakasabi doon. Kanaan sa mga makakabisa. Buwan. Balasa natin niya mga Malasang nga worm. kakawala ka sa kayo. Sa ilili. Di sa ilin ba ito? Unsa isunan sa rito. Yan ang kinatatangobingan na tayo. May manabat mo? Saril man ako. Unsa isunan sa rito. Buwan, isunan sa data. Malasang nga ano. Dapat ko rin na. Buwan. Ano yan?
King Zeus! Running stage, backstage, at iba pa. 50 pesos yung tela. Anak, ikot nun. Gusto ko mga bibigyan ang takinuko. May sapay din. Narinig ko sila na nagre-reklamo sa sinipili 50 pesos. Anak, Ano ko kaya naman sa sinipili 50 pesos, ha? Pagkatapos ko na yung gumagawa. Ang lupit na nga ng sweldo namin, mga gulo, Sabi ko, para pa mag-abono ng klase nyo? Sana sa private kayo mag-enroll. Pero bang di pwedeng sa labas na lang po yung mo ng pera para di makapitol? Di ba ba? Alam mo bakit pinamasahin ko sila? Kaya mo nangyayari ang mga dito. Kahit kahit ano nagbayad kay ma'am, kung sumasabat na. Kaya kami sakit. Palibasa kasi Pag may kapatid ka ganyan ka na kaya magisin mo? bitawan mo! Ala! Ano yan? Wala. Bungang hera ganito. Sa boses na kapatid. wala mo kasi estudyante. Report na sa principal eh. Kukunin mo ba itong puno binigyan ako? Sabi mo, ito sa ako pa. Kukunin mo ba? 3 days ka na lang. Sa Diyos. Kasi yung mga gagawin na lahat. Bakit? Nasaan mo dahil si Pulod? Gusto nga sa'yo na lahat ko na.
tatlo, pwede kayong matanggal dito sa eskwelahan na ito. Dali ka na. Punta na tayo sa principal's office. Buhat ko, baka palayasin ko lang sa akin. Pauutahan ninyo ako ng babayaran ko na. Wala naman po kami gawin ito. Laking halaga. Ito po. Dahil naman kung may baon ko na po yan. Hindi na po ang subo sa principal. Ano kayo guys? I-report lang kayo sa principal. Nauyong ba niya basit? Nauyong niya basit. Kumatang tanso sa baliwan. Kumatang tanso. Iwan ko nila yung register. Sweldo ko kasi sa paglalagay. Isang minuto pa lang kulpa. Hindi na, may tanggap ako yan. Ay, pwede rin ang gabot ni tatay. Mga gusto nang tulong sila kung kayo mga banala sa kanila. Bakit po tayo? Wala po yun. Ang importante po, may pagpungan. Kung nagkakaapa ko naman isa. Iba kang pansin. Wala nagkakaapa ah. Ano po sila rin gawin? Wow! Fresh from the bath. Parang isa sa kayo. Mag-special project mo. Okay? Lahat kayo magbibigay sa akin ng isang daan. Kaya lang kayo, ang bagay ko ang sa Christmas deco natin. Okay? Ako lang manulo. Excuse me po. Wala po kasi kami pera. Ang sabi, mama. Lahat ng hindi mabigay ng isang daan. Naiintindihan ba ninyo? Ipapasa na lang dito sa subject ko. Kapalit ng 500 na. Ano gusto mo? Sige. Ibawas. Pagdating sa kasapiran nito, mahirap talaga pag nasa punto na ng sinilay. Sa kaso ni Rhea, paano nga bang maningil ang isang estudyante kung si teacher na may utang ang may pagkakas para dito? Sa pulot na lang, boy. Pulot na lang.
Kita ko na meron mo. Magkakaisa, ay di magtitigil yung pagdikit niya. Huwag mo ko idamay ko at pagpareklamo doon ako. Tama sila yun. Nabalitaan din namin. Kita. Sorry po, dapat yung mga questions sa exam. Kasi mo kanina, ha? Ano bayad ka para pumunta ka? Ano yun? Alam dito ako. Next time ulit, ha? Ano ba sinusugan sa akin ang anak ko? Dahil mo bayaran ng utang mo sa kanya para lang ipasa siya na subject mo? Dahil ako sa kanilang pagkakita ng sa akin? Ano naman ang sinusugan sa nanay mo? Hindi niyo na po ako babayaran. Ipapasa niyo na lang po ako sa subject niyo. Hindi ko bakit bayad ka pa rin ko? Hindi ah. Pwede naman dito. Kabel ba kayo dito? Bata ka pa naman yung ito nyo. Gusto mo na ng aning? Ano mo? Pero, pasensyahin tayo. Kasi, dahil Nanak ako pa ron, tita. Tita? Ang sabihin mo, talagang hinirapan niyo yung exam mo. Para sa kolo, magtako mga bata niya. Kuhanan niyo sila ng pera, uutangan niyo para ipasagin ako. Sige, ganito na lang, ha? Pag itong anak ko, pinagsak mo, nakakasahan mo, Hindi na lakay ko. Lakay ka nyo. Lakay ka? Parang sinuruya sa ibagsak mo yung teacher na patuloy. Bakit kita nyo? Talipatan yung talapag. Anya Baita. Basta ganyan kayo sa Teacher, alis mo ng anak mo. Ang mamaya sa kanya, hindi mo dito ulit ng ibigay. Ay! Pasarin sila. Sobra. Mas nabain ka eh. Ano tawag ni ate? Nangutak ko si Lucio na sa anak ko noong 1 taon pa. Hanggang sa Ang nabumbong kita. Ganito ka na Marian. Yung hindi na tayo. Natutulong din yan kung ano. Nagsulpong ni Kingan. Teacher na yan. Sa alam ko dito ko, parang ginawa ng mga kapatid. Kaya tayo na yan, tingnan mo ang order niya. Kaya siguro na mga yun ang sabihin mo. Wala ba sa pagkakalang lahat ng mga edukasyon sa'yo? Ako,
Gusto niya mga luto. Sir, mautang yun. Isa bang bad boy ka ah. Ano ba? Ano ba, Adam? Hindi tagiging iita naman ang nasilpang mo. Nasilpang mo iita. Tagiging. Nang masamang karanasan. Ayaw ka na rin yung balik mo. Sugar na ba yun sila? Ano po yung naghahabol? Ano pa yung naghahabol sa amin? Imbis na siya dapat yan. Ay, kakapag sa mata naman. Handa ka makaawin na rin. Sino ka na makaawin? Wala, dapat kumangkawan. Ay, nalugan ka naman. Ay, nalugan. Naghahiran na kami natin ang video, okay? Kasi nakit siguro dito sa mga. Maper at pa makatapan di kwada, ang oras na, wala.